umaga po sa inyong lahat. Ngayon pong umagang ito ay magluluto po ako ng imitation meat crab. Ito na po ang aking mga ingredients. Unang-una ay ang imitation meat crab. Tapos, bawang, luya, sibuyas, carrots, Baguio beans, asparagus, chayote, mushroom, fishball, soy sauce na may oyster sauce po. Tapos maglalagay rin po ako ng cornstarch, sesame oil, cooking oil, at saka rice wine. Yan na po. Umpisahan na po natin ang pagluluto nito. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng cooking oil sa kawali. Paiinitin po muna natin yung cooking oil. Tsaka po natin ilalagay yung ating imitation meat crab. Ngayon pong mainit na ang ating mantika ay ilalagay ko na po yung meat crab. Tapos hahalo-haluin lang natin. Ayan na po, dahil 1 minute na po ay pwede na po itong tanggalin. Ayan na po, hindi na po ako magdadagdag ng mantika kasi marami pa. Maglalagay po pala ako ng konting sesame oil. Ngayon po ay igigisa na natin yung bawang. Haluin lang natin. Tapos atin na pong isusunod ang sibuyas at saka luya. Ngayon po ay isusunod ko na sa paglunod ang ating sayote. Haluin lang po nating mabuti. Ngayon naman po ay susunod na natin ang fishball para po malasa. Ilalagay na rin natin yung ating soy sauce with oyster sauce. Ngayon po ay tatakpan po muna natin. Ngayon po ay sunod ko na pong ilalagay yung carrots. Tapos paghahalu-haluin lang po natin.
Hindi ko na po ito tatakpan para hindi mag-iba ang kulay ng ating gulay. Ngayon po ay ilalagay ko na po yung Baguio beans. Kahit hindi pa po luto yung ating carrots dahil mas masarap naman po pag malutong yung mga gulay. Pag half cook lang ay mas masarap. Hahaluin lang po natin ng hahaluin hanggang sa maluto yung Baguio beans. Ngayon naman po mga mamamayang ay oras na po para ilagay yung ating rice wine. Pag wala po kayong rice wine, pwede rin po patis ang ilalagay nyo. Ngayon po ay ilalagay ko na yung ating asparagus. Hahaluin lang natin. Ngayon naman po ay isusunod ko na yung ating mushroom. Titikman lang po natin. Sarap. Pero magdadagdag po ako ng konting asin. Ayan na po yung ating konting asin na nilalagay. Po ay ilalagay ko na yung cornstarch natin. Hinaan lang po yung stove. Ngayon po ay oras na para ilagay ang ating imitation meat crab. Ayan. Ayan po. Last ko pong nilagay yung imitation crab dahil baka madurog po siya. Kasi hindi naman po kailangang patatagalin natin sa apoy ito. Kasi luto na siya nung nabili po namin.
Ayan na. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating imitation crab. Patayin na po natin yung apoy. Ayan na po mga mamamayang, ang ating imitation crab na merong fishball at saka mga gulay. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Sana itry nyo po. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.